kailangan lang namin pin number na dati kas dyan na lang. Kumata, madilang mga gala kasi anak ko.
Hindi. Hello. Oh. Oh. Siguro ada di lata. Ada di siguro lata Ada dadakalit nga hindi ko dadakalit din. Nagkakaduwa na kayo na doon mga babae. Nagsaan na kayo may isang babae. May ko lang kinita ti cellphone ko kami. Ti balkon ti kagon. Hello. Ito din. Ay nati kaya mamay. At dahil sunod daw uran na pwede may isang kalit. Nag-aralit ni kape, nag-aralit ang kanta namin tuwa. So ako na nita ko. Oh, sige. Right. O sige, ibati natin sa
Khalid. Matagasa. ما جبتيه بيبي؟ لا ano saktor bar اوكي. kali teleponin mo eh هذا بكون فتح. ano هذا بيخبي kali inti ida kali teleponin mo na naman kali
Dokter, may ay sabat jibuhon nalos? Baba. Eh, para. Lahe hon, inte hakki. Eh, sabi ka, yes, sabi ka, FD, kasay ko. Sige, saya kan pi ses, abi insin. لا هذه في ركبها لما يجيب من هذا كتير. ينظفها من الزيت ويركبها.
Hello. Oh. Ito na. Hmm. Hello. Wen. Hindi ka nagpapamakain na. Wen. Wen. Hello. Hindi mo na. Patalibar din rin? Ipin mo pa lang hindi lumabas ako. Ano hindi lumabas dyan ti isang arib mo ako. Babang pinangilag. Ha? Ren. Dapat mo, ikabilis sa lumabas. Hello. Okay, hindi ka napisig na lang dito.
Ben. Patungtong ka kailaan, di pa dati sa narinig niya. Ito mo palang hindi na magasuka, nagpampaluwa. Nagaligat yung signal, papanakpay dito na slow ko, nagyan ko.